Andyan, nakita ko yung yung mama na nagtitinda ng kahoy. Nakita ko rin sa wakas, ibigay ko sa kanya itong yung nirasyon ng barangay sa amin. Kasi, tingnan nyo, oh. Pagi, bukas ito. Wala namang tumutulong sa akin eh. Wala. Uy, yung pinto. Nong, parang taga-diha ka, no? Oh, taga dyan kayo nakamatikot ko na hinatag sa barangay ka na mo. Ako na lang ihatag ni mo nong. Ha? Kasi kay mas nagkinahanglan man mo agbugas o garang sardinas o noodles. Unsay nga ni mo nong kanunay ko kita ni mo? Big? Big? Oh. Salamat. Oh, salamat po. Sige, thank you. Salamat. Ay. Natuwa naman, nakakaawa. Laging dumadaan dito. Taga dyan siya sa may sa may bahay sila dyan, sa baba. Ayan, naibigay ko na. Wow, busog ng pizza. Ayun, kasi nagluto kami ng pizza for the frontliners, pati sila, ayun na rin ang lunch nila. Kaya, pero magdagdag pa ako. Maggagawa pa ako. Busy ang lahat, bawat isa. Naglagay siya ng logo, guys. Logo? Logo. That's a link. Link nga, pero logo ng pizza. Ang link ko sa YouTube ay naging logo ng pizza. Dami na, kulang pa. May naluluto pa doon. How many boxes we have done? Meron pa doon sa oven. Plus ito, 5 na. Oh, wow, dami. Dami Yay. Yan yung pawis ko. Look at may tagaktak ng pawis, oh. Woo, grabe, oh. Oh.